Yun, magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Ngayong araw mga kaibigan, susubukan naman natin yung ibang hanap buhay naman kasi medyo mahina yung alimasag. Kaya isisid tayo ng yung tatawag dito sa amin sa Sorsogon na balingkugay. Saka yung halaan. Gamit natin tong ito. Gumawa ako ng ganito. Yan. Para saka tong goggles, yung sirip. Ito sa ilalim ng tubig. Gaganyan-ganyan nilang natin kasi yung halaan pagka nagalaw yung buhangin, biglang bubuga. Kaya makikita natin siya pag bumuga, saka natin kunin. Yun na yun. Ako lang muna ngayon kasi si Buboy may ginagawa. Yung pag-alis ko nandun na, sabi ko sa kanya, sisid tayo ng halaan, sabi niya may gagawin daw siya. Kaya mag-isa lang ako ngayon. Mga kaibigan, samahan niyo ako. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan, sa mga laging nanonood. Maraming salamat sa inyo at walang sawang pagsuporta sa amin. Yun mga kaibigan, tara. Samahan niyo ako. Yun mga kaibigan, may nadaanan tayong nag-asarol ng halaan. Pagka ganitong low tide, ganyan ang paraan. Inaasarol para makuha. Ano bay? Marami na bay? Marami na. Malambot lang buhangin. Kaya pala nakarami ka na. Ayan mga kaibigan yung nakuha nyo. Ang dami na. Ayan, ayan o. Dami. Mga nakakailang kilo ka? 10 kilos. Aba, ayos ah. Tama-tama pang araw-araw, no? Okay. Yun mga kaibigan. Yan yung isang pamamaraan ng pagkuha ng ng halaan, yung punaw dito sa amin sa Sorsogon. Punta na tayo dun sa pagsisisira natin. Sana makarami tayo para may panggastos naman tayo. Medyo mahina kasi yung sa laot, yung mga pang-alimasag namin. Kaya hindi tayo ganong ngayon. So yun mga kaibigan, may dinaanan tayong nangangapa rito partisano sa may tubig. Tingnan natin kung ano nakuha nila. Ano ba nakuha nyo? Tingin nga. Patingin nga. Nini. Buhatin mo nga yung nakuha mo kung ano yan. Ayun mga kaibigan, ang dami oh. Ang tawag dyan, bugitis. Bugitis. Tingin nga, patingin nga itsura ng bugitis para makita ng mga viewers natin. Ayan yung bugitis. Tawag, hindi ko alam ang tawag sa Tagalog niya kung ano. Sa'yo, nanay, marami na rin. Kakaunti pa lang kakaunti Pwede na yan. Pang-ulam na, no? Yun. Ayan, may balon. Ano to, lalagyan ng lalagyan ng ito, yung kamerang dala ko para di mabasa. Yun mga kaibigan, masagana pa talaga dito mga seal sa namin, sa province Sorsogon. Kakapaka lang, may pangulam na. Yun mga kaibigan, nandito tayo sa area. Andun, dami mga nagsisisid o, yun o. Ayan. Tingnan natin tong isang inabutan natin dito kung meron na. Tingnan natin to yung inabutan natin dito bago tayo sumisid kung marami na. Ano? Marami na ba? Kunti pa lang kabayad. Patingin nga. Oh. Ba, ayos ah. Balingkugay tsaka halaan. Oo. Ayos. Ayos na ayos yan. Yun mga kaibigan, marami-rami na siyang nakuha. Subukan na natin sumisid. Ready na tayo. Dito na tayo sa area. Medyo lalagyan ko lang ng casing tong camera para pwede sa ilalim ng tubig. Kaso sa tingin ko ngayon parang malabo-labo. Tingnan natin kung makikita siya. Yan yung daldala natin kanina na stick.
Pinagbitayan ko ng daladala nating ano, para dito kasi tayo sa tubig eh. Piyog. Piyog. Tawag dito sa amin, piyog. So, kunin natin. Masarap na pang ulam. Alad. Ayos. Pili na mano. Alad. Ay, marami na. Wala pa. Ano? Tawin ito ah. Balik ko kay. Balik ko kay. Pinta sa pangsaw. Kagirong. Ayos. Ayos na, ayos. Oo. Teka na, mamaya din. Makakaipon pa. Okay. Okay, tsaga-tsaga lang para makarami. Ayos. Yun mga kaibigan, uwi na tayo. High tide na. Ito nakuha natin oh. Kunti lang, halo-halo. So. Yun. Pangulam. Ikaw, ano nakuha mo? Dami ah. Pangbinta. Ang dami nan. Ayos na ayos. Yun, uwi na tayo mga kaibigan. Medyo marami-rami na rin to. Yun, malapit na tayo sa bahay. Medyo malayo-layo yung ano natin, linalakad. Galing tayo dun sa dagat.
Yung mga kaibigan, dito na tayo sa bahay. Ito yung nakuha natin. Ayan. Yan yung nakuha natin. So, kunin natin na yung halaan kasi yun lang naman ang ibibenta natin mga kaibigan. Yung mga halaan. Kunti lang pala yung halaan. Itong mga bugitis, pang-ulam na lang to. Tsaka itong balingkogay, pang-ulam na lang natin yan. Ito lang ibenta natin mga halaan. Bigla kasing lumabo yung tubig kasi lumakas yung hangin. Kaya gumalaw yung buhangin sa ilalim, kaya lumabo yung tubig. Kaya konting halaan lang nakuha natin. Ayan, masarap gataan yan. Yung mga yan. Masarap gataan yan. Ito lang yung may bibinta nating halaan. Eh. Ganyan talaga. Ganyan talaga mga kaibigan yung hanap buhay. Minsan matumal, minsan meron. Yun, hanggang dito lang muna mga kaibigan.